Hi guys! Welcome back to my channel. Welcome Gundam Pinoy fans. So today mag-unbox tayo ng bagong HG which is the HG RX-79G Gundam The Ground War Set. So ito yung kanyang box art. As you can see guys, it's not a reissue kit. It's a old kit. So may red logo siya ng Bandai. So far so good. Box art pa lang, maganda na. And then as we can see here, bihira lang natin siya makita sa HG. Kasi yung madalas na nakikita natin sa ibang HG, it's HG AC, which is After Colony, and then HG UC, which is the Universal Century. So siya is, I think it's Universal Century hard graft siya. So this is a 2009 kit. So lumang-luma na talaga siya. Pero as you can see here guys, yung glory ng box at yung glory ng mismong Gundam, napakaganda. By the way guys, nabili ko lang siya nasa 900 plus something sa online shopping. So hindi ko na babanggitin ko pa ba sige kay Lazada, gumamit lang ako ng voucher. So napakamura lang niya for a 900 pesos kit. As you can see here guys, ang kapal or ang laki ng box. And then before that, dito tayo sa top. So as we can see here sa taas, we have a out view nung mismong Gundam written in Japanese. So hindi ko na siya may isa-isa sa inyo, pero for those who can read Japanese, you can pause this video and read this para sa ganun meron kayong out view for this Gundam. And then mga arts niya, box art sa harap, ito. Then we have other arts. Napakaganda. Arts pa lang nung mismong kit is ma-appreciate mo na siya totally. Pasensya na guys do sa voice ko. Ngayon, medyo sinisipon ako. So guys, keep safe parate. Wear mask. Pag-uwi, pagpasok, paglabas nyo, wear mask, wash your hands, and alcohol parate. Don't forget. And then magdadala ng bayang since medyo paulan-ulan pa minsan. Just a reminder lang guys. So as you can see here, we have the Gundam ground type, and then we have the alternative head for the ground type, yung GM head. Ito yung kanyang mga poses. Then we have the backpack, the accessories. Meron din tayong kasama ang tank dito sa set na to. And then we have the 1/144 scale ng mga tao. Yan siya. Together with the accessories, ito po yung accessories po niya. Hindi lang ata isang H or hindi lang isa atang GM head ang kasama. Dalawa ata ito. So malalaman natin siya during the review ng mismong kit pag buo na siya. So ngayon guys, check natin yung side. Ayan yung side. Walang pinagbago, the same as the box art sa harap. So guys, ayan siya. Napakaganda, diba? And then we will check the runners inside, pati yung manual. Oh no, wala dito yung manual, nasa ilalim. So check muna natin yung manual before the runners. Tabi muna natin, side muna natin siya, okay? So we have here yung manual. Sa harapan ng manual, ito. If you want to see yung nakasulat dito, pause this video. And then, ayan po yung mga kasama dun sa kanyang yung mga weapons niya. Ayan po. On the other side, ayan yung colored part ng manual. So as you can see guys, ang haba ng manual. So marami tayong bubuin for this guy. Ayan siya. Ayun. Makikita niyo yung tank. Tapos ayan. Napakadami yung makikita dito guys. So Gundam Pinoy fans, kung ako tatanungin nyo, bibiling ko to. I wish ganito yung ginawa nila sa Aibo set, sa Iron Blooded Orphan set. Gundam plus yung
mga tanks, walang problema. Lalaki kita ni Bandai. Pero since I think it's a marketing strategy ni Bandai, so let them be. Siguro nabili lang nila to ng mura, kaya siguro nabenta rin nila ng mura dito sa atin to. Ayan siya. So, nakalimutan ko pa lang i-check kung ilan yung runners niya. Pero dito na tayo sa mismong runners para mabilang natin kung ilan siya. So, we have here, ito guys, meron tayong 1, 2, meron tayong 1 sticker foil sheet here. So, 1 and 2. 3, 4, yung beam sabers. Ayan po yung beam sabers. Then, we have 1 decal stickers. Ito ang gusto ko sa mga HG. Yung may mga decal stickers. Kasama na dito si Gundam Origins. Meron siyang decals. So, 4, 5, and 6. So, you can see here guys, meron tayong 1 by 1/44 scale na tao. Oh, sorry. Napakaganda niya. Same as on this side. Ayan yung tank. So, 6 plus 7 and 8. Tama ba? Oo, 8 runners plus this one, yung PC, 9 parts. Ayan siya. So, napakabihira lang guys nung kit na merong decals. Kung ako sa inyo, kung ako tatanungin nyo, bibiling ko tong kit na to. Kasi napakaganda niya, kumpleto siya. Bukod sa mura na marami kang makukuha mo pa yung tank. And then, may alternative headset pa. Sana nga may kasama pang isang kit, pero syempre mahal na yung pag ganun. And then, guys, just like what I said, ingat po dahil nga today, sinisipon ako and I'm not in a good mood to talk properly. Pero pinilit ko para for this review. So, always wear your mask going outside, face shield, wash your hands pag uwi, take a bath. Huwag kayong papasigurado na matulog-tulog lang. Hindi natin masabi, pero buti na yung nag-iingat tayo. Okay? So guys, don't forget to like, share, and subscribe on my channel. And please, pa-check naman din yung YouTube channel ng dalawa kong kaibigan, which is Donnie Official or Donnie, tama ba? Donnie Official and Boss Bryce Aligay. Nandoon siya sa description sa baba. Paki-check na lang. And thank you for watching. God bless you all guys. Bye-bye.